Welcome sa aking YouTube channel. Sana magustuhan nyo itong mapapanood nyong video ngayon, mga ka-DJ. Pero bago ang lahat, ito muna tayo. Intro muna tayo. Salamat sa paghihintay. And God bless. Hello guys, nandito tayo ngayon sa taas ng bundok. Ito, mapakita ko sa inyo ang taas ng bundok. Ayan guys, andito tayo. Ayan ang disyerto. Kikita nyo, kulay brown. Lahat yan, brown. Ayan. Ayan guys, nandito tayo. Sa tuktok tayo ng bundok. Tingnan nyo ang sunset. Ganda. Ayan. Tapos dito sa baba ay ayan ang palasyo ng aming amo. Ayan, diba kanina sabi ko nagpunta tayo dito sa tuktok. Ayan, ayan guys, sunset. Ayan, ayan guys, oh, kulay brown ang lupa sa baba. Ayan. Tapos, ayan ang palasyo. Sunset. Nandito kami galing kanina sa palasyo. Dito tayo sa taas. Ayan, dyan dito. Ayan. Nga pinasyalan yan para makita ang view sa ibaba. Ayan ang view sa ibaba. Ayan, puro desierto na yan. Wala kang halos makita ng bahay dyan. Ayan. Ito lang yung bahay. Brown din yan, brown. Puro brown, wala kang makikitang kulay, kulay puti, puro brown.
Yan. Parang lahat yan guys. So, ayun, tayo. Ayan. Puro brown. Nandito tayo sa taas ng bundok. Ano bang makikita rito kundi buhangin, buhangin, buhangin. Ayan. Buhangin. Puro buhangin. Ayan. Tapos ito yung bahay. Ayan. Yan ang bahay na ako namin. Isa lang yun dun sa ano. Ayan. Tapos yung lupa pa niya yan. Ayan. Kulay brown na yan. Ayan guys, di ba? Taas nito. Ano, ganyan tayo taas. Ayan, brown na brown. Ayan. Ayan mga ano yan, mga nandun sa ibaba. Ayan, tamor. Ayan. Sa ibaba bahay na baba. Ayan. Sunog ng bahay. Ayan. Nakita nyo. Ayan guys. Brown na brown. Disyerto na disyerto. Yan. Yan. Pero ang pinanggalingan natin ay doon. Doon sa may tower doon. Yan kung nakikita nyo doon sa may tower. Tumalon kaya ako dito, ano kaya mangyayari sa akin? Yan dyan. Tumalon kaya, ano kaya iinatnan ko sa ibaba pag tumalon ka dyan? Mabubuhay pa kaya ako pag tumalon ako dyan? Doon tayo galing sa malayo na yun. Medyo madilim na. Dito rattlesnake. Ayan. Ganyang kalalim dito guys. Ganyang kataas kan din nalalagyan ko. Ayan.
natin yung ano yung mga tupa, alagang tupa dito, di makita. Bundok na bundok, di ba guys? Ayan. Ayan guys, tingnan nyo naman kung gaano kataas yan. Ayan. Pag nahulog ka rito, baka hindi na ospital ang pupuntahan mo, pupunta ka na kay San Pedro. Ayan, tingnan nyo guys, diba, lalim. Paabutin mo na si San Pedro pag nahulog ka dyan sa ibaba. Ayan, napakalalim. Tapos kasi yung hangin ay medyo lamig. Kaya akala mo nagpa-blurred kasi lamig. Lamig. Ayan guys, mas maganda rito medyo madilim na para kita yung mga ilaw na nagkalat dito sa disyerto. Yan. Okay, bye bye. Nice to meet you. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Mega shoutout nga pala sa aking mga team sa SMY Tuber. Tapos special shout out sa iyo Precious J.Ben Manabat. Tapos at kay Liam Dwayne Kempis. Yan, mega shout out sa inyong lahat dyan. Hindi lang malabo kasi sa hangin. Yan naman yan, dyan mismo siya titira. Yan, dyan siya mismo titira. Yan sa bahay na yan. Yan, tapos ito tambayan lang, yan sa itaas ng bundok, ayan sa ibaba.